PM hanggang sa mag-aalas 12 na yata yon. Kaya malaking pasalamat ko at napasali ako sa mga raffle nyo. Sa iyo Miss Bianca Bisara at kay Insan Glenn at kay Insan Arlen din. Maraming salamat din sa inyong dalawa. Mga insan ko yan, mga gwapo at gwapa yan. Kasi sinali nyo ako sa inyong mga stream. Hello guys, it's me Gids King Ayon at isang magandang hapon po sa lahat ng madlang people na manunood ng aming vlog. And welcome to my YouTube channel, Gids King Ayon Vlog. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Please, maawa, mag-subscribe na po kayo sa akin. At para naman may subscriber ako kahit papaano. Isang malaking tulong na po yun at isang karangalan at isang malaking kaligayahan na po sa akin yun na may magsasubscribe sa akin. Bitaw. Ngayon po ay magmi-message po ako kay Miss Bianca Bisara, yung birthday girl kahapon. Belated happy birthday sa iyo, Miss Bianca Bisara. Ang kanyang YouTube channel po ay Bianca Bisara at paki-subscribe na po kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe. So please subscribe din po. At ngayon po, sa kanyang Facebook din ay ang pangalan niya ay Ayesa De Leon. Ngayon po ay gusto kong magpasalamat sa kanya kagabi, sa kanyang paraffle kagabi na consolation prize na load worth 50 pesos. So isa po ako doon sa nanalo ng 50 pesos load. Kaya salamat sa iyo sa paraffle mo kabi kahit hindi ko po napalanunan, ano? Bisagwa na ho na madag bisayao na laman. Ang 700,000 pesos. 700,000 pesos nga cash. Okay ra, at least nag-enjoy naman ako kagabi sa paraffle. Inabangan ko talaga 9 PM hanggang sa mag-aalas 12 na yata yon. Kaya malaking pasalamat ko at napasali ako sa mga raffle nyo. Sa iyo Miss Bianca Bisara at kay Insan Glenn at kay Insan Arlen din. Maraming salamat din sa inyong dalawa. Mga insan ko yan, mga gwapo at gwapa yan. Kasi sinali nyo ako sa inyong mga stream. Ano ba yun? Stream ba yun? Basta yung pa-online nyo. Ganun na yan. At sorry dyan kaadyo kay di ko kayo Tagalog. Basta mauna to, maraming salamat sa iyo Miss Bianca Bisara sa paload mo na 50 pesos. Isang malaking bagay na yun para makapag-online ako sa bukid. Nandito ako sa isang bukid, tawagianan ni namo sa mua. Ang ubos ni Karsada naman din bukid naman gud ay among balay manggod is musud pagka sa Kalasangan mo neo Kalasangan manggod ni sidya. Sa karon gawan-uwan pa jud, pasensya mo kay wa para ba ko iligo. Sa hapon na kagikan po ko ng tabang-tabang ni mama og kanang tanom og mga buwak kay hilig man lagi si mama. Og karon guys, mo to hang usbon. Maraming salamat sa iyo Miss Bianca Bisara sa iyong paraffle at sana tuloy-tuloy yung pag-asenso para marami ka pang taong matulungan. Pati na si Insan Glenn at paki-subscribe din po yung YouTube channel kay Insan Glenn at saka kay Insan Arlen Coquilla. Kasi mga artistahin yon, mga idol ko yon. Na ako nila na nag-ing. Mo pero malooy, please nagmamakawa ko sa inyo na i-subscribe nyo rin ako mga people para naman na po i-subscribe na po tao sa ang kuanin taon para sa mga vlog malipay na dyan ko kay malingaw naman po ko mga ingana-ngana subscribe bulol mag-subscribe bahala gudug ka ng gamay ra at least inanay ba malipay man sa tagod kara adlaw na ay isa duha so happy na ko kaayo ana. So again, belated happy birthday Miss Bianca Bisara
At maraming salamat at sasali din ako ulit. Baka naman mapalalunan ko yung jackpot prize na tumataginting na 1 million. Mag 1 million. Namo nang abangan dyan nakalingaw na imong mga vlog, imong mga parabol kay matinding pangangailangan nga makakuan ko. Ako'y makadaog. Gitaw joke. Di malipay man jud pud ta. Unya karon muuli na ko sa mua kay gipangita na ko alapok pug riyahong giagian, lasang pa jud. Gipangita na ko rong mama. So again, thank you and please don't forget to click the subscribe. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. And please click the bell button ba na? I button. Basta mauna na. Salamat o pagnguna nako. Bye-bye.